Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagtanim ng puno ang Philippine Marine Corps o PMC sa lugar ng kanilang magiging bagong headquarters sa loob ng Bataan Technology Park sa Morong, Bataan nitong Lunes, August 25. Umabot sa 1,000 seedlings ang itinanim sa 100-hectare property na nagpapakita ng mainit na pagtanggap ng mga sundalo sa Morong bilang bago nilang tahanan. Suportado ng pamunuan ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang proyekto sa pangunguna ni Chairperson Hilario Paredes, Director Anthony Marvin Ponce de Leon at OIC Senior Vice President for Conversion and Development Mark P. Torres na nakiisa rin sa tree planting. Ayon kay PMC Commandant Major General Vicente Blanco III, ipinagkatiwala sa kanilang tungkulin na pangalagaan ang bayan at mamamayan. Sumasalamin raw ang pagtatanim ng puno sa patuloy na paninindigan ng mga sundalo na alagaan ang buhay, protektahan ang kalikasan at tiyakin na ang susunod na henerasyon ng mga Marines ay magmamana hindi lamang ng isang matatag na Marine Corps, kundi pati ng isang maunlad na tahanan. Isinagawa aktibidad sa 75 araw bago ang 75th anniversary ng PMC sa November 7, 2025. Samantala, nagtanim rin ng karagdagang 500 native trees ang mga kawani ng BCDA sa Mount Dalin sa bahagi ng 1 Clark Boulevard, New Clark City o NCC nitong August 20. Mahigit 200 volunteer employees mula sa Conversion and Development Group sa pangunguna ni Engineer Mark P. Torres ang sumali sa aktibidad. Bunsod nito, nalampasan na ng BCDA ang kanilang taunang target na makapagtanim ng 1,000 native trees. Ayon sa ahensya, ang habang na ito ay hindi lamang kontribusyon para sa mas magandang kinabukasan ng NCC, kundi patunay din na maaaring magsabay ang kaunlaran at pangangalaga sa kalikasan. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.